us, the son of all our beloved, Honorable Ferdinand Bobal Marcos! Bigyan po natin ang masigabang kusina, mga mama! Joso na itiagin namin kada kayo apo ng suporta. Dating na event tayo. This indeed is a very special day for all of us. Though it is the last day of the Pamulinawen Festival for the year 2021, I hope we will really live a very, very good part as we do this 2021 Pamulinawen Ride. Amok nga kaya tayon ti agtaray isumati lang may bagak. Naglagipen tayo, dete moto tayo nga bikers. We live to ride and we ride to live. To all of you, Apo, I wish you all the best. Please ha, huwag kang masyadong mabilis. Take it easy ha, kasi we have 3,000 riders, diba? That's a lot of riders, Apo. We have already broken all the IATF protocol, Apo. However, this is because this is the province of Ilocos Slovakia. Anyway, Apo, to all of you, God bless you. May you ride safely. Diyos yat nina, kada kayo amin, Apo. Laing pagaligat po. Thank you po, Sir Mayor Michael Marcos Kion, ang ating Vice Mayor Vicentino Totolaso. Nandito din ang aking mga kaibigan galing sa Saguling Paglusod, si Sir Handy Lau, and of course, ang ating board member, si Attorney Saul Lasso. Alam nyo, bibilisan ko lang speech ko, hindi lang dahil alam ko excited na kayo to ride off. Pero ang dami din kung ininom kagabi dahil kay Attorney Saul Lasso. Siya lang ang kaya na kung ano-ano binibigay niya sa akin na alak, pero sinasabi niya sa akin kailangan 6 AM nandito ka. Pero basta kay Attorney, gagawin ko po. Pero excited na po ako to be with you today, na nakipagsama po ako sa inyo sa aking birthday. At sasama din po ako sa inyo with mag-aangkas ako with Attorney Lasso. First time ko na makipagsakay, so excited na din po ako. But I hope you all stay safe. Please huwag kayong masyadong mabilis and enjoy today. Diyos tigni na kadi kayo amin. Maraming salamat po. Ingat po kayong lahat.